Idol, umano'y paglobo ng ilang electric bill sa mga kabahayan sa Ikaanim na Distrito ng Pangasinan na iniimbestigahan na. Para sa detalye kasama natin, Idol Ron Araca. 104.7 IFM. Report! Nangakong pag-aaralan ng Department of Energy ang nararanasang issue ng ilang kabahayan sa Ikaanim na Distrito ng Pangasinan na umano'y paglobo sa kani-kanilang bayarin sa kuryente. Ito ang tiniyak ng pamunuan ng kongresista sa nasabing distrito at inihayag ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa mga kinaukulang ahensya upang maresolba ang naturang issue. Ayon sa ilang mga residente rito, hindi lang umano doble kundi triple pa sa ilang kabahayan ang itinaas ang kanilang electric bill nitong buwan. Hiling ng ilan sa mga ito na kung maaari sana ay makapagbigay umano ang electric provider ng format ng competition ng konsumo ng bawat household. Umaasa naman ang mga residente sa mga sakop na lugar na distrito na matugunan ang problema nila. Samantala, pinasuspende rin ang dapat na ipatupad na massive disconnection upang matutukan ang naturang issue. Larita sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.